Tawagan mo lang Idol at ikay kanyang pakikinggan. Isumbong kay Pangulong Dagong sa 93.9 IFM. Mayong adlaw kaninyong tanan, Idol. Ako si Tito Bong. Oras na para i-welcome natin ngayong umagang ito. Walang iba, Pangulong Dagong. Salamat, Bong. Buntag sa iyo, Pangulo. May buntag usab Luzon, Visayas at Mindanao. Alam nyo, again, my God, I hate corruption. I will not defend. Kung mali talaga. Hindi ko na didipinsahan yan. Ganun lang naman sa buhay. Sinasabi ko lang, mag-ingat lang tayo sa mga pumuporma kasi eleksyon na. May nakita na ako sa TV, ang dami ng ads. Kitang-kita ko rin yan, Pangulong Dagong, pero ang dami kasing pera dyan sa ads. Kaya gusto ko, pagdating sa iyo, magpa-ads ka. Ay. Hindi, sinasabi ko, sa TV, lumabas na kayo, nagpa-ads kayo sa TV. Yung iba, nag-post, meron ng billboard. Hindi na lang ako magpangalan, Bong. And then, meron din yung iba, nagpapaskil-paskil na sa mga ano. Anong masasabi mo dyan, Pangulo, na kung ikaw, ang daming pumupuna sa iyo, pero kung sila, wala. Wala naman. Ako, at least, mabubuhay yung industriya. Kasi may nagpa-ads eh. Ang sasabihin ko lang sa inyo, dito naman kayo sa IFM, magpa-ads kayo. Wala kayong account executive. Si Bong na bahala yan. Ikaso pati ako, marami ding pumupuna. Para damay ka. Wala na, close man tayo. Damay-damay na diba? Ang hirap. Nag-ads kayo sa TV, nag-ads kayo sa newspaper, sa online. Meron din namang online sa IFM at merong on-air. Magpa-ads din kayo dito. Paano yan ngayon, Pangulong Dagong, kung magpa-ads ka na naman tapos hindi na naman tatanggapin yung bayad mo? Sarado. Matik. Pa-ads ako tas hindi nyo inire. Matik yan. Delikado pa naman dito ka magpa-ads, Pangulo. Matik, shut up, Britso. I will shut you up. Di mo i-air yung ads ko, nagbayad ako. Shut up. Anyway, Bong, go ahead. Let's begin. Yung mga babae sa buhay mo, baka magagalit yun at hindi mo na-acknowledge. Shut up. Sige. Dahil dyan, tuloy-tuloy po tayo. 85, 84, 55, 45. Yan po ang ating sumbungan hotline. Sumbungan text line 0939-7062816. At ang ating pinakamamahal na mobile phone, 0916-8975-365. What is your name? Mobile phone. Bella po. Bella. Nasa linya na sa... Taga saan ka, Bella? Taga Tondo po, Tondo, Manila. Bella, ciao. Bella, ciao. Bella, ciao, ciao, ciao. Parang showing na mamaya yung Money Heist. Inaabangan ko yan. Sige, Bella, go ahead. Isumbong kay Pangulong Dagong. Pangulo, susumbong ko lang po yung boyfriend ko. Uy, himala, Kompleto meron. na po kasi ako sa vaccine. Gusto pa niya ako bakunahan. Ay! Bella, ma'am, ako kasagang ato Hindi ko nasangga. Ma'am, Pwede- gusto lang talaga ng boyfriend mo, ma'am, na protektado ka. Kaya dapat siya rin, ha? May protection din siya. Para parehas kayo protektado, okay? Next. Isumbong kay Pangulong. Ay, nako. Isa pang sumbong.
Hi, what is your name? Dito sa linya sa ating telepono. Good morning, Pangulong Dagong. Cassandra here. Yes, madam. Ma'am Cassandra, go ahead. Good morning. Sumbong ko lang si Dagol, Pangulong Dagong. Bakit? Kasi, nag-birthday ako nakaraan Yung ex ko nagpadala ng diamond ring. Ex, Nagagalit siya. Ex ko? Masama ba yun? ma'am, ex mo na yan, ma'am. Siyempre, kung ako ang asawa mo, masasaktan ako, ma'am. Lalo na yung binigay ko na ring sa'yo, yung sa bobot lang. Yung pakapin lang ng bobot. Siyempre, ma-insecure ako, ma'am. Binigay niya diamond, ang sa akin, yung sa bobot. Oh. Kinakain ng mga... Ha? Ting-ting pare. Mau gani. Ma-insecure yan, ma'am. Pero ito lang, move on na tayo. Wala namang dahilan para magbigay pa ng sing-sing yung ex mo. Pero tama, Pangulo, kinakain ng mga bata yan. Yung bobot. Hindi, yung diamond ring. Ay. Pero ito lang, ma'am. Sir, kung practical ka, sir, hindi ka dapat ma-insecure. Bagkos, pwede nyo na isang layan pang ayuda. Tama. Yun ang gagawin ko. Ibibenta na lang. Okay, next. Mga ilang kaya yun, Pangulo? 93.9. Dagang salamat, Cassandra and Dagul. Isa pang sumbong. Hi, dito tayo sa ating mobile phone. What is your name? Oy. Hello. Oy, Anong- tanggal mong. Anong pangalan mo? Ay, tanggal labong. Palier. Si? Hello. Kinsan eh? Hello po. What is your name? Palier. Mervin. Mervin. Taga saan? Dito sa QC. Go ahead. Sumbong kay Pangulong Dagong. Sinusumbong ko lang po yung mga pasahero po namin dito na tanong ng tanong. Hindi sila mabigil sa kakatanong. Ano bang minamaneho niyo, sir? Sir, ano pala Tanong sila ng tanong. Saan po daw ba sila? Halimbawa po, nagtanong sila, saan ang biyaheng ganitong lugar? Pag sinagot mo, hindi pa sila maniniwala. Tapos Sir, sa kabilang booth, magtatanong ulit sila. ano ba yung dala niyo na sasakyan, sir? Just Ay, wala po. Bali, magko-commute lang po sana siya. Kasi dito ako sa may bus bay sa SM North. Ngayon, may mga kanya-kanya kaming biyahe. Ngayon, ituturo namin kung saan siya pupunta. Niya. Ngayon, hindi siya maniniwala, pupunta ulit sa kabilang booth para magtanong. Magtanong pa siya ng iba. Yes. Okay, sir, ganito gawin mo, sir. Magsuot ka ng mga signboard. Tapos, sabayan mo ng kanta at sayaw. Pasok mga suki. Presyong Divisoria. Kaso Pangulo, nasa North area siya. Pasok mga suki dito sa North area. Ganun lang para maalam nila na okay, legit ito. Okay? Sige. Grabe. Ingat kayo dyan, sir, ha? Ingat kayo, ha, sa terminal. Yun. Sumbong kay Pangulong Dagong. Isa bang sumbong hi sa ating Facebook Live, Edelmero Amihan Jr. Isusumbong ko lang, Pangulong Dagong, si Joby Calvo Cabrera. Lagi na lang kasing lasing at binubuli si Edmar Gamora. Ano po ba ang nararapat gawin yan sa kalbong yun? Hinahinay lang po kayo sa inyong mga mensahe dahil kalbo din po ako. Ay. Pagbuli ang kalbo na yan, kalbuhin mo pa. Kalbuhin mo para wala na lang tutubo Yan dyan. naman. Isa bang sumbong mula dito sa ating telepono. Hi! Maayong buntag. Maayong buntag po sa imo. What is your name? Si Tonyo. Taga saan ka, Nyot? Dito sa Santa Mesa, Tonyo, sa Trillanes. Pangulo, nandito na ang best friend mo. Tunyo-tunyo ka. Tingnan ko lang yung yung bumabanat sa'yo, si Flash Gordon. Kasi ginagawang gatasan yung Red Crossing. Ano ba gagawin natin sa kanya kay Flash Gordon? Ginagawang gatasan ng Red Crossing. Alam mo, sir, that I invoke my right to privacy.
Pero alam mo sir, mahirap na kasi baka ipatawag ako pa yung imbestigahan. Kaya iwas mo na ako. Ha? Bakit ba kasi bunganga ng bunganga, Pangulong Dagong? Kagaya ng ating kausap ngayon, siya ang nagsiwalat ng istoryang ito. Kaya baka ipatawag din ako. Baka nag-champion ka rin sa Tukaton Run. Salita na Salamat, Pangulong Dagong. salamat na amping diha. Basta kita maintain the main line, continue the sideline. Continue banatan yung mga bata mo. Mukhang nagpapanik. Panic mode. Walang ako, sabi ko sa inyo, ba magpanik? Matatapos na nga yung termino ko, mapapanik kayo. Walay panik-panik sa army, bida ninyo. Ako. Lord, dagang salamat. Salamat. Ingat dia. Right. Isa bang sumbong mula dito sa ating Facebook Live. Sumbong mula kay Che Alvarez. Pangulong Dagong at Tito Bong, isusumbong ko lang sana ang sarili ko. Bakit, Che? Tawa kasi ako ng tawa sa inyong dalawa. Ano po ba ang narapat kong gawin na napagkamalan na po kasi akong baliw dito sa amin? Ito lang, Che. Sabihin mo, may magtanong, ma'am, baliw ka ba? Sabi, oo, baliw na baliw sa'yo. Ay. And then, just tell them that you are having rehearsals. Sasali ka sa beauty contest. Di ba, talent yan, yung mga baliw-baliw. Mga talent yan honestly. But don't you worry, ma'am, because ibang baliw ang ibibigay namin sa iyo. Mababaliw ka sa kakatawa. Iba yung nababaliw ka sa kalungkutan mo. Ibang usapan yan. Madidepress ka dyan. Marami namang institusyon na tumatanggap ng ganyan, Pangulo. Gusto mo tanggapin ka doon? Huwag ka na pumunta sa ibang institusyon. Dito ka na sa 93.9. Next. Isa pang sumbong Kay Pangulong mula dito sa ating mobile phone. What is your name? Mr. X po. Mr. Rex. X. X, hinain konti ang imong radyo baka ma-X ka. Mag-feedback manggod X. Taga saan ka, Mr. X? Venezuela po. Valenzuela. Sure ka na Mr. X ang pangalan mo o Brand X? Ha? X po. X. Okay, go ahead. Isumbong kay Pangulong Dagong. Sumbong ka na yung kasama ko. Bakit X? Nagchat sa akin, utang pa nga sa akin, sabi sa akin, bye, kumusta? Pautang naman ulit ako. Utang pa nga sa akin, 1.5. Gusto dagdagan niya. Magkano? 93.9. Ay. Pag nangutang siya 93.9, pautangin mo. Pag iba ang binigkas niya, binanggit niya, wag mo pautangin. Okay? Kasi Pangulo, matagal na yun, mga 2 years na ngayon, hindi pa ako binayaran. Magkano? 93.9. Ay. Pag 93.9, ilibre mo na. Pag hindi 93.9, singilin mo. Okay, next. Isa pang sumbong mula naman tayo dito sa ating pinakamamahal na text 0939-7062816. Hi, Pangulong Dagong. Si Alvin po ito. Isusumbong ko lang itong dalawang kasama ko na si Johnny Aliejo at si Mervin. Bakit? Ang sipag-sipag po kasi nila at sa sobrang sipag, wala na po silang ginagawa. Ano po ba ang nararapat kong gawin dito, Pangulo? Yan ang tinatawag na masipag. Masipag tumambay. In short, tamad. Sa panahon ngayon, bawal magtamad-tamad kasi lalo tayong wala tayong kainin. Ubos na yung pera natin. Honestly. Gusto nyo makita ang salin ko? Ayaw mo namang ipakita, Pangulo. Hanapin nyo.
Hanapin nyo. Isa pa ang sumbong. Hi! Gusto mo kita salin ko, ipakita ko sa'yo ngayon. No, thanks. Hindi pa ako ready. Dahil wala pa akong allowance ngayon, Pangulo. Sabi ko sa'yo, maliit lang tong salin ko. Oh, next. Kung jutes yan, Pangulo. No. Busog na busog pa ako. Pangulong Dagong, Yeah. si Danny po ito ng BGC Taguig City. Manya? Isusumbong ko lang sana ang kaopisina ko. Bakit sa 93.9 IFM daw ako makikinig? At Ano po bang meron sa istasyon na to? At bakit hindi? Nandito ang kasiyahan, may load pa tayo. Oh, namigay pa tayo ng bike nung nakaraan. It is not about the material things. It is about the happiness that you give na hindi mababayaran. Tama. Nabibili ba yung kaligayahan? Hindi, Pangulo. Nabibili daw, Bong. Sabi dito, nag-text, oh. Nabili ko, Pangulo, 1.5 lang. Ibang kaligayahan yan. Bakit yung nabili ko last night? Magkano? 93.9. Ay! Murang-mura. Okay. Isa bang sumbong? Last. Hi, Pangulong Dagong, isusumbong ko lang sana ang aso namin. Lagi na lang po kasi siyang tulog. SG Coranes ng Parañaque City. Mana sa'yo. Di ba, pag nagbantay ka, tulog ka rin. O, ginaya ka lang ng aso mo. Magkasama sila sa duty. Yung mga sikyo natin dyan, hindi naman lahat ha, pero palakpakan natin. Ang mga security Hindi, guard. mga aso. Sus, naglaway-laway na naman ang bibig. Yung aso. Hindi, yung sikyo. May uniforme yan, Yung Pangulo. sikyo. Hindi, yung aso. Nagdadala ng batuta yan. Yung sikyo. Hindi, yung aso. Ay. Ayun, oh, sabi na umihi talaga, nakataas ang paa Ng aso. ng sikyo. Tinatalian pa nga yan. Yung aso? Hindi, yung security guard. Ay. Sige na, baka sitahin tayo. Oras na para sa ating mga paorasyon. Para saan at para kanino, malalaman natin yan right after the Oremos. Sabay-sabay tayo mga idol para swertehin tayo ngayong araw. Onod, bokog, onod, boto, laman, boto. Onod, bokog, onod, boto, laman, boto. Simulan natin dito si Michael, Joseph, Merlinda Bautista, Jevan Asnilo, si Rodillas na hindi gwapo, hindi rin oso. Kasama niya si George Simeon, Jerry Simeon, si Louie Muya at Marcent Vallejo, Tansyong Rolyon at si Ate Juliet, Reggie Pacturan, James Likit, at kay Lori Jennifer Likit, sumayang o sa inyong gilikit diha. My God, I hate drugs. Dang magtahas, mga taga Cebuana sa Kabisig Floodway, magpadala kayo. At Marvin, hello sa inyo kay John G. Suro, Chaybak sa E. Rodriguez Banchito, Jimboy Abad, si Elmer Good, at isali ko na rin si Jobert at si Elmer dyan sa bayan ulit, si Ate Imelda, mga Dumanais family, Jorillo Jimboy sa tujuk-tujuk daw sa way pasayro sa Smart Taxi. Nandito ako. Tuyuki ko, be? Ay. Tujuki ko, be. Sa lahat na rin ng mga kuya at ate. Ano po, kuya? Especially sa lahat ng mga Eagles Club dyan sa Calamba City, Laguna. Mabuhay Nagipangunahan ni Kuya JV Opiana. Mabuhay kayo. At ang kanyang pinakamamahal na ate sa buhay niya na si Lovely Monique Manaig Opiana. Mabuhay kayo. Magkaway-kaway ka daw, Pangulong Dagong, dahil pinapanood tayo ng Eagles Club, Mabuhay Calamba kayo. City, Laguna. Sir, hindi po ako Miss Universe. Pangulo po ako, kaya pasensya na sa kaway ko. Di ba? Ganyan ba magkaway ko?
Pambabae yan, Pangulo. Para siya sa Miss You. Okay. Sorry kayo. Nasanay ako ganyang kaway-kaway eh. Oras na, Pangulong Dagong, para sa ating pinakamamahal na last talk. Go ahead. Pangulong Dagong, last talk. Suggestion mula ito kay Karen ng Cavite City. Go ahead. Last talk, Pangulong Dagong. Mabilis o mabagal? Mabilis. Mabilis kang magnanakaw. Ah? My God, I hate corruption. Pangulong Dagong, last talk. Eroplano o barko Barko. na gagamitin pang parachute? Siyempre, aeroplano. Buang na. Pangulong Dagong, last talk. Adobo o kare-kare Adobo. na may peanut butter? Parang ibang lasa niyan ah. Kare-kare na lang. Pangulong Dagong, last talk. Go ahead. Meron o wala? Meron. Meron kang balakubak? Dati. My God, I hate balakobak. Last but not the least, last talk, Pangulong Dagong. Yes. Sino sa tingin mo ang mas magaling tumungga? Ang DJ o ang manginginom? Magaling tumungga ang DJ. Bakit? Dahil ang DJ mismo, manginginom. Maupay mag-una-una ang kanahan. Sanay na sanay. Speaking of DJ, may kilala akong DJ na pag nalasing, iba-iba ang babaeng tinitigan. Ay. Buti na lang hindi ako yun. Alam mo ba kung sino siya? Wag mo nang banggitin, baka sabihin mo na naman si Johnny Bukol yun. Peace be with you. Iba yung DJ na kilala ko. Bakit? Pag nalasing, nananampal. Kaya ayoko isama yun. Kakaiba. Mga sampalin ako Aside nun. sa nananampal, kitang-kita ko nung nag-assist ako sa kanya nung nalasing. Ano kita mo? Jutes na jutes talaga. Nakita mo, dumungaw si Kagawad? Hindi si Kagawad yun. Sino yun? Si Kapitan? Hindi. Yung tanod. Ay. Maliit na tanod. Sobra, tawang-tawa talaga ako sa kanya. O, Dahil sabi mo, nahihirapan na siyang Bong, maglakad. Buti di mo tinanong yung tanod, Bong. Ba't nagtanod ka? Minor de edad ka ba? Hindi nga halos makasilip sa sobrang cute. Sige na, Bong, kasi magabaan ka na. Salamat sa inyong pagpaminaw, mga idol. Don't forget, starting on Monday, the noise ni Idol will begin. Hulaan nyo lang yung mga sound o yung noise na ibigay ng DJ. Pag nahulaan nyo sa, ano yan, Bong eh? 3 rounds yan, Bong. So, first 2 rounds, easy round lang yan. Pag nakuha nyo yung easy round, 50 pesos load. Pag dating sa jackpot round, 100 pesos load. Iyo naman pala. Pag hindi nyo nakuha, better luck next time. Na pag nakakuha na kayo, okay, give chance to others naman. For example, Bong, ito, hulaan mo, Bong, ha? Hulaan mo ito. Parinig ko sa iyo. Okay, baba mo, Bong. Sige, ito. Hulaan mo, blank na palaka. Malanding palaka. Ang galing mo humula, Bong. Ang landi mo, ang galing mo. Matagal na akong malandi. Ganun lang kasimple. Sulaan nyo lang ibigay na noise, then mananalo kayo ng load sa inyong loading station sa 93.9 IFM Idol! Check your oras a minute before mag-alas 12. At meron tayong 113 days.
Pasko na! Check your oras na 11:59. Check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Sa tugtugan, sa tawanan, idol.